maboost ang sa inyong immuno system dito sa lawas ito. Pampakusog po yung pangtulong bakuna na yan. Takulan pa po ang duwa kapag pagkalipas po ipirang bulan. Pagkainig sunod ng kumpletong duwang bakuna nito. Nagbababa po yan sa lawas. Nawawara po yan. So ngunyan, pag may pangtulong ka mo, at least po, makukover, madadagdagan po ang sa inyong resistensya laban kay COVID. Kaarap ka naman, gawa ka may kumisa, may bakuna na COVID ka. Okay lang. Pero ang si COVID na tinatamaan ko is very mild COVID. Ako po, sa example lang sa inyo, sa example ko sa diri ko. Bakunado po ako 2 beses. Nagka-COVID po ako. Dahil kong namatian, deep lang kong sunga. Maringanin ko na naisipan ko mag-examine, positive pala lang. So sa bakuna po kang COVID, bako man total progression yun, pero mapipreventa po ang pag-abot naman sa severe, moderate to severe cases. Na yun po kinakaragan. Hindi po ninalaw sa hospital pa. Yan po ang sa ito gusto ipaabot na dapat po ang pabakuna ng tagabos. Sunod na lang po sa pagsasabi ng DOH na tulong ng bakuna. Nakulang bagay po yan sa Indo, sa pamilya ninyo, sa komunidad. Sa pa po gusto rin po ipaabot, dahil na po kamo magpaparisip kung may bakuna o dahil. Kailangan na po bakuna. Nagkarabot na po sa binarakan ng gobyerno. Ang problema tanong niyo po is, di na nga po siya mabakuna, paano po mag-expire po yan? Nata, kwarta nito po yan, kwartata, kwarta kadubo. Taxes ba na po yan na kinukuha sa po yan? So tax na binabayad mo, binabakal ng gobyerno ng bakuna. Tapos dahil mo kakamito, sayang ang kwarta. Kaya niya pag inanyayahan mo kang na as much as possible, kung ano po nilalakad ng gobyerno sa inyo, especially sa pagbabakuna po, tao po nindong importansya yan. Ang pinag-uurlayan na dito po, buhay ka ng mga saradit na aki. Buhay ka mga 5 to 11 years old. Buhay ka 12 to 18 years old. Hanggang buhay kang senior citizen. Dapat nga nito sa itong senior citizen ay nandiyan po magpalya sa itong pababakuna. Kaya ini po ang edad na usually po pag tinatamaan ng COVID po, napapadami sa pagduman niya sa langit. Napapadali ang pagduman sa langit. Iyan po ang sa itong gusto ipaalam na. Dahil pagbaliwalaon po ang pagbabakuna. Urawang po igupita ang gobyerno na nakakapagbagal bakuna. Kung hihilingan po nila sa ibang nasyon, titidong po ang pagbabakuna po nila. Kulang kin what? Resources sa pagbakal. Kita, igwang resources, nasasayang ang bakuna. Kaya nagpapabarakuna na. Yan po ang hinahakalin dito sa Department of Health na taon ito pong importansya ang pagbabakuna sa tuya. Sayang po ang oportunidad. Sayang ang kwarta, sayang ang resources kung na ginagastos ng gobyerno para sa inyong salud. Na objective po ang meron din may kaluhong kayo. Okay, so with that po, maraming namin po sa inyo, mabalas po sa pag-attend ng day. And siguro po, pag-ulo din nyo ha, sasabihin nyo sa inyo mga pag-iriba sa araw, mapabarakuna na po kita. Pakulang sa COVID, pati sa regular na bakuna na. Nandiyan po, unang tingnan ka na di sa ligas po, ano si Dr. Gallego, kargado po yan ng bodega kaya kay bakuna, dahil problema. Dahil ka mo kumakabusan ng bakuna, basta po magduman sa health center niya. Kung yung kami, Dr. Gallego, you have full. Yes, this is not a full support from the Department of Health. Laban pa rin, of course, with the help of Mayor Rosal. Nakulang na po si Mayor Rosal sa